What is peace? Mic check, y'all. Fine, peace. Did I just give off this speech? Gosh, I feel like Darman right now. We don't even have a script. We could do some other takes, I guess. Nah, I guess that's cool. Okay, so you might have guessed it. We are inside my other house. This is the ugly house, so basically my room looks disgusting right now. Now what we're going to do is that we are going to go to my classmate's birthday. Let me give you a really quick story. So basically what just happened is that I woke up in the middle of the night and I haven't slept until it was literally morning. Right now it's exactly 8 in the morning. I'm just watching some vlogs right here, other people's vlogs, because that I'm finding inspiration, and I'm practically just getting insecure about my own vlogs because no one watches my vlogs. Also, why am I even thinking this? So one of my friends is actually, he works at night, and then me, I needed to go up in the day, and we're the only two people right here. And during the night, he was not here. It was really scary since I had no one inside this house while I was sleeping. And the weirdest thing there is that I can feel that something was inside this house. You can just say that, oh Josh, you're just saying that because it's Halloween right now. In the Philippines, it's basically just dead people days, the Day of the Dead. I can feel that someone is inside my house or basically watching me through that window. And because I have two windows right here, I can feel that one is watching me over here and one is watching me over there. So I just watched some YouTube and I haven't slept, and right now I look like a beaten up potato because I am going to go to my classmate's birthday right now, and it feels like I just went through a lot of hoops just for me to go to this party where all of them are like elite class, like high standards guys. Also, the lighting is pretty good right now since I'm vlogging in the morning. I don't usually vlog in the morning. I usually vlog at the night because that's where I'm most free. Maybe there's going to be a little bit of tea. I'm going to also talk about that later. Okay, magandang araw sa inyong lahat. Tayo ngayon ay magluluto ng ating corned beef pero may dalang sama ng loob. Una sa lahat, iinom muna tayo ng tubig. Kasi hindi pa ako kumain buong araw. Ating kailangan dito sa ating corned beef na lulutuin natin na may samang sama ng loob ay kailangan meron tayong bawang, sibuyas, itlog, yung malaki kasi bitin naman din kung maliit. Asin, lalong-lalo na ang corned beef ninyo. Not sponsored by Argentina. Anyways, kung bakit ako pumunta dito, linis ako dun sa bahay tapos yun, merong meeting ang aking mga parents. So sinabi ko sa sarili ko, wait lang, may birthday na in-invitean ako ng aking classmate. Bakit ko ba imimiss yung opportunity na ito kundi sasama na lang ako sa kanila? So, sinabi ko sa kanila, tinanong ko ang aking magulang, hey guys, pwede ba akong pumunta doon? Birthday ng classmate ko kasi in-invite niya ako na pumunta doon. Sinabi nila, oo, tapos yun, hindi nila ako papunta dito. Pero nagtataka ako sa loob ng kotse, iniisip ko na so, isa lang ako din sa bahay. Wala akong kasama doon. Well, meron akong kuya na nandito, nagtatrabaho din siya ng gabi, call center agent, so malamang gabi. Mag-isa na lang ako, bawal gabi. So kumbaga, parang matatakot na ako. Basta yun, takot ako sa dilim. Ganon, in short, takot ako sa dilim. Naghanda na ako ng plano ko na what if meron papasok dito na isang magnanakaw ko. Paano ko ba siya patayin? Paano ko ba siya pukpukin sa ulo? Ganon. Pinaplano ko na yon. Wala naman din nangyari. Pero, kagaya ng sabi ko kanina, nagising ako ng about alas 3 yun. Tapos yun, kasi akala ko na meron tumitingin sa akin. So, kumbaga, naghanda na lang ako. Pumunta ko dito sa kusina. Kumuha ko yung kutsilyo na ito. Kinuha ako. Tapos din ako dun sa aking kwarto. At hindi na ako natulog. Nanonood na lang ako ng YouTube videos. So, ngayon, binalitan ko na ang ating sibuyas. Ngayon, chop-chopin na natin siya. Kagaya ng... Ay, wag na lang. Kasi baka matakot pa kayo sa akin. Wala lang. Hindi ako master chef guys ha. So, wag niyo akong bantaan na patayin para lang sa pagkat ng ng sibuya. So yun, 3 oras ako naghanda ng aking sinusot. Bakit? Bakit ba 3 oras? Bakit naging 3 oras yon, Joshua? Flashback. So, I have my outfit right here. I'm going to wear this with some white pants. And then I'm going to go with some brown shoes. The birthday isn't that much formal, but
They say that they're all going to go for casual. So guys, I'm literally panicking right now because like I don't have a hairstyle. I just noticed that this polo is very, very big for me. My pants look so long and it looks so wide. I literally just go onto my kitchen, just stabbed a hole to my belt just for it not to even fit. So nagpolo ako papunta doon. Tapos, antay ako doon sa labas ng about mga 3 oras ako nandun sa labas. Nag-aantay na ako sa aking kaibigan, susundo sa akin kasi hindi ako sanay na mag-tricycle papunta doon sa isang malayong lugar. Marunong naman din ako mag-tricycle kaso hindi ko alam kung paano mag-tricycle sa like yung masyadong malayo na lugar dito sa amin. Yung bahay ko, sobrang layo dun sa resort na pupuntahan namin. No, sinabi ko sa aking kaibigan, nasasama na ako sa kanya. Antay ako doon sa labas ng aming subdivision. Tapos yun, ang tagal-tagal niyang dumating. Mga 1 oras siguro ako nag-aantay. Iniisip ko na baka fake na itong friendship na ito. So doon, nagkaroon ako ng sama ng loob dun sa kanila. Pero yun, na-forgive ko naman din sila kasi yun, hindi naman din nagtagal, sinundo naman din nila ako. Doon na binalatan ko ng ating bawang. Yun, para ma-reveal yung kanilang katotohanan, yung kanilang true colors. Chop-chopan din natin ito ng maigi. Hindi ko alam bakit yung mga ibang tao, nagsasabi daw sila na nakakaiyak daw na mag-chop-chop ng bawang at sibuyas. Iniisip ko, hindi naman din. Hindi ako naiiyak. Siguro sadya lang talaga na sanay na akong umiyak, kaya yun, hindi na ako, bakit sobrang bitter ko ngayon, no? So yun, nakahanda ang ating bawang at sibuyas, guys. Bago tayo magsimula, kailangan natin painitin yung mantika kasi medyo mainit-init ang ating sasabihin ngayon. So kumbaga, nung pumunta ako dun sa birthday party na yun, birthday siya ng kapatid ng classmate ko. So yung classmate ko na yun, crush siya ng aking isang din na classmate. Uy! Oh my gosh! Ang ganda-ganda na ng simula natin. Naging mainit masyado yung kanilang relationship. Mga about 1 oras pa lang sila nag-confessan. Iniisip na nila kung paano sila magtatayo ng kanilang sariling pamamahay. Ganun, maging isang buong pamilya. Kung baga gusto na nilang magpakasal. Ganun ba talaga yung henerasyon natin ngayon? Anyways, nagkakita-kita pa rin sila doon sa lugar na iyon. At alam mo naman din, as of like any kind of relationship, parang naman sila, yung parang shy sila masyado, hindi sila nag-uusap. As in, buong oras namin na nandoon kami sa pool, hindi siya nag-uusap. Kumain kami, ganun-ganun. Pero, hindi ako kumain. Bakit? Kasi nandun yung isa kong karibal eh. Hindi naman siya karibal, kumbaga yung parang kaaway ko dati nung grade 7. Tapos ngayon na grade 9 na ako, baka iniisip niya siguro na naalala niya pa rin kung anong ginawa ko sa kanya nung dati. Kaya yun, hindi ako kumain kasi wala akong gana na tumingin sa kanyang pagmumuka. Tapos yun, hindi ako kumain. Pero yun, kumain pa rin ako. Doon sa huli, kasi doon na lahat-lahat ng tira-tira sa akin. Lahat ng lumpia, lahat ng spaghetti, lahat ng lahat yun sinolo ko, guys. So ngayon guys, papainitin muna natin ito. Yan, mainit na siya. Mas mainit pa kaysa sa pagmamahal nilang dalawa. So yun, papainit. Bubuksan din natin ito guys. Bakit ganyan? Ang hirap. Yan siya. Chinap-chop na karne ng tao. Bata, wag niyong gayahin kung anong ginagawa ko, ha? Kumbaga, nag-usap silang dalawa. Yung classmate ko tapos yung friend ko na kasama ko na babae. Wag mo akong patayin kapag nakita ko to sa YouTube, ha? Alam mo yung pangalan mo. Wag mo akong patayin. Pag-usapan natin yan dun sa group chat. So yun, nag-usap silang dalawa, ang awkward nila sa isa't isa. Bakit ganyan yung mga relationship ng tao ngayon, no? Awkward nila sa isa't isa. Kumbaga parang hindi sila nagmamahal. Kumbaga parang takot sila sa isa't isa. Bakit gusto nyo pang magmahal kung takot naman din pala kayo, no? Bakit? Wait lang guys, mag-decide tayo. Lalagay ba natin yung itlog kasama yung Argentina? Ganyan din naman ako katamad eh. So kumbaga gawin ko na lang din yun. Konti lang masyado guys. Baka pagsisihan tayo ng ating katawan sa huli. Sa huli ang pagsisisi, alalahanin nyo yan. Gagawin ko pala ito siyang fried rice guys. Okay, so mukhang init na ang ating mantika. Ilalagay na natin ang ating... Bantayan natin yung kanilang guys, pagsasama kasi kapag hindi natin binabantayan baka lalala pa yan. Habang natin inaantay yun, pag-usapan muna natin kung ano yung naging nangyari doon. Para sa lahat, nakilala ko yung aking mga kaibigan na hindi ko nakilala ever since ng COVID. Tapos, ngayon lang din kami nakapag-usap-usap kasi lahat sila ginost ako. Nalagay na natin yung ating corned beef.
Inala niya din yung sama ng loob niya dito sa akin, guys. Ang sakitan ng aking kamay. Kaya na din natin yung ating itlog. Malaki na itlog. Medyo abnormal ata itong itlog ko, guys, kasi dalawa yung lumabas. So ngayon na prinito na natin sila, guys. Maglalagay na tayo ng ating rice. Since ako na lang man din yung kakain nito, susulohin ko na ito lahat. Luto na natin siya, guys. Ngayon ilalagay na natin siya sa ating plato. Ano yan? Nakakadugyot. Sandali lang. Kunin ko muna yung panghapak ko dito. So guys, ilalagay na natin yung ating dito. Wait lang. Bakit ko ba pahihirapan yung ating sarili? May tripod naman tayo. So yan guys, ilalagay na natin. So yan guys, ang ating rice. Hindi naman siya special. Mas special guys yung kimchi fried rice talaga na linuto ko dati. So kakain na tayo guys. Thank you Lord for this food. Ganun din yung lasa niya guys, walang special dito. At least may makakain kasi buong araw hindi na ako kumain guys. Thank you guys sa panonood. Huwag na kayong bumalik. Anyways you guys, here's my... Oh my gosh, kinukuha ka na ng langit Daryl. So anyways, here's my outfit y'all. Can you rate my outfit for the vlogs? Oh my god. It's definitely... It's 1 100 million. trillion. Honest yun ah. Trillion dollars. Yan yung paraan ng place value ng mga bata. Mga 1 billion, million, dollar. And not just that, let's go to the beach. Let's go to... It's like, Wow, na all. okay guys, so we were just walking at the side of the pool here and then we found a live turtle. It's a snake turtle yan. It literally bites. Oh my gosh, it's moving. It's moving! Oh my gosh! Remove mo yan dyan. No one's gonna swim there ever again unless they catch that freaking turtle or else it's gonna bite my pee-pee off.